Welcome back dito sa aking channel, mga katropa. Yan, kumusta naman tayo dyan? Kumusta tayo dyan? Maraming salamat nga pala sa pag-tune in at sa pag-click mo sa video na ito. Sa video ko na ito, ang ituturo ko naman kung papaano natin malalagyan ng sound effect yung ating OBS. Kasi usually sa ating mga nagla-livestream, gusto natin meron yung sound effect pag tayo nagla-livestream. Ang iba, ang ginagawa nila is pumibili sila ng sound card. So itong way na ito, kaya ko ituturo para hindi na natin kailangan bumili ng sound card at meron tayong sound effect sa ating OBS. Katulad ng mga ganitong sound effect. Ayan. Ito. Ayan. Ayan, ito pa. Maganda kasi minsan pag tayo nagla-livestream, meron tayong mga sound effect para pampabuhay sa ating livestream. So itong way ko, ito ay totally free. Meron kayong PC, tapos meron kayong OBS sa inyong PC. Magagamit nyo to, magagawa nyo to, at magagawa nyo rin yung setup na ginawa ko. Itong kagaya nito, meron na rin akong video ng setup ko paano ko to inilagay. Panoorin nyo na lang, tapos itong paglalagay ko ng sound effect. So, tuloy na natin. Ayan, nandito na po tayo sa ating OBS. Ito yung empty, wala pa siyang sound effect. Ito po yung aking LS setup. Ito po yung scene ko. Tapos, ito yung mga nailagay ko na. Dito yung mga gagamitin ko sa aking live stream. Yan, nakaset na po yan. Close ko na lamang po yan para makita natin kung ano yung mismo yung gagawin natin paglalagay ng ating sound effect. Yan. Punta muna po tayo dito sa sources. Tapos, plus sign. Tapos, click natin itong media source. Ayan, ito po yung mga ginagamit ko sa aking dito sa aking isang scene, tutorial scene. Ito po yun, yung mga sound effect na nilagay ko. Ngayon, kung ano po yung sound effect na ilalagay nyo dito, yun yung ilalagay nyo pangalan. Or kahit anong tawag ang gusto nyo ilagay po, pwede naman po. Siyempre, ilalagay ko lang is applause. Ayan, para applause set 1 para hindi tayo malito mamaya kung bakit merong pangalan niya na set 1. Then okay natin. Tapos browse. Yan. Siyempre all file natin yan para mas madaling hanapin. Ang aking file ay nasa desktop. Yan. Tapos hanapin natin yung applause mp4. Yung lumabas na siya, applause mp4. Yan. Tapos okay. Then okay ulit dito. Yan. So nandito na ngayon sa loob. Paugaliin po natin na pag naglagay tayo ng ganito, kasi ito po yung sound effect ko, ibinababa ko po yan para hindi po nakikita. Ayan, yun na po yung applause. Tapos magdadagdag pa rin tayo. Punta ulit tayo sa plus sign, tapos media source po ulit. Tapos kung ano po yung idadagdag natin, yun po yung ilalagay natin. Kagaya sabihin natin ng lap na lang. Lap set 1 ulit. May purpose po yan kung bakit nalalagyan natin ng set 1. Tapos okay. Then browse po ulit natin. Click natin ulit tong all file. Tapos dito, tingnan natin kung lalabas na yung MP yan. Lap MP4. Tapos okay. Then, okay po ulit. Tapos ibaba po ulit natin para nakatago siya. Siya. Tapos, add pa po tayo kasi 4 yung ating sinample kanina. 4 po yung lalagay natin. Plus sign ulit, tapos media source. Ganyan lang po, paulit-ulit lamang po. Tapos, lagay natin kung anong, let's say sabihin natin romantic music. Romantic music, ayan. Set 1. Then, okay po ulit. Tapos, browse ulit. I-all file natin para lahat po ay pwede. Romantic music. Ayan, romantic music MP4. Ito yun para mas malakas. In-edit ko na siya.
Then, okay. Okay ulit dito. Yun. Lumabas siya. Tapos, ibababa ulit natin yan. Para hindi siya nakikita sa screen pagka in-open natin. Ayan. Tapos, yung isa, ano ang nakalagay na pangalan ng isa? Hanapin natin. Sige. Tapos, plus sign, media source po ulit. Tapos, lagyan natin ang pangalan. Ang pangalan po ng isa ay Romantic Music Set 1. Siren na lang, siren. Ayan, siren sound effect na lang. Ayan. Sounds. Ayan, tapos set 1. Siren sounds, set 1. Tapos, i-okay natin. Browse po ulit tayo. Ayan, tingnan natin kung lalabas yung siren natin. So, hindi siya lumabas. Ang gagawin natin ngayon, hindi siya lumabas talaga. Ang gagawin natin is ihahanapin natin siya manually. Ayan. Hindi siya lumabas sa aking search list. Pero nandyan lang po yan nakalagay. Ayan, sandali lamang. Ayan, ito na po siya. Music siren, ayan. Isa sa baba yung mas malakas ata na edit ko. Romantic music, wala. Ayun na nga lang nasa taas. Ito. Ayan. Then, okay natin. Okay ulit. Tapos, ibaba natin. Ngayon, siyempre, hindi pa po yan makikita ng ating mga audience. Yan. Yan, open natin. Hanapin ngayon natin yung SM. Kakailangan po natin, i-click natin itong setting para palakasin natin yung sounds. Yan. Tapos, click natin itong Advanced Audio Properties. Yun. Ang hinahanap natin is yung siren, di ba ito? Siren sounds. Hanapin po siya natin dito. Siren sound. Ayan. So, wala siya. Ibaba natin. Ayun. Siren sound, set 1. I-adjust po natin yung sounds. Ayan. Adjust natin. Hanggang 26 po yung pinakamalakas. Nasa sa inyo po yun. Kung gusto nyong itodo para mas maganda. Mas maririnig po ng ating mga viewers yung ating ilalagay na sound effect. Ang pag-adjust po nito ay dapat po isa-isa lamang. Hindi po pwede yan katulad yan. Nakikita natin yung Romantic Music Set 1 na yan sa taas. I-adjust natin ang sabay. Hindi po pwede yon kasi hindi po siya ma-adjust. Kailangan po isa-isa lang. Ayan, let's say sabihin natin 24. Ayan, ito po. Pero ito po ay hindi nyo maririnig. Pagka ganyan lang. Hindi nyo siya maririnig, ang makakarinig lang ng audience. Ang hirap naman po nun, kiniklik natin, hindi natin alam kung gumagana o hindi. Ang kailangan po natin gawin, punta tayo dito sa monitor. Dito po. Ito po yan ay sa ating audio monitoring. Ayan. So, audio monitoring po niya, yung siren na yan, kiklik po natin dito. Ilalagay po natin dito sa monitor only, mute output. Ayan. Dapat po nakalagay dito, monitor only, mute output. Para po, nakikinig mo at nakikinig din ng iyong audience. Para pagka pinaandar mo yan, pinatugtog mo, alam mo na gumagana at alam mo na naririnig din ng iyong mga audience. Tapos, X po natin. Yan. Yung siren, ito na siya, di ba? Yan. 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 Naririnig mo po, tapos naririnig ng audience mo. Ngayon, ito naman pong romantic music, ganun po ulit ang gagawin natin. Pupunta ulit tayo sa kanyang setting. Nga pala po, pag po ito ay naka-close, hindi nyo po makikita dito sa inyong audio mixer. Kailangan po naka-open yan. Ayan. Diba? Kailangan po naka-open kasi hindi siya lalabas. Kung romantic music po natin, ay pupunta natin at ating i-adjust sa naman siya. Romantic music. Ayun. Kita nyo po, mahina po siya. Hindi siya halos marinig ng ating mga audience. Click po natin ulit yung setting.
Advanced Property Audio. Advanced Audio Properties, ayan, baliktad na. Tapos, Romantic Music Set 1, adjust po ulit natin. Isa-isa lamang po ang pag-adjust nito, hindi po pwedeng sabay-sabay. Kasi pag pinagsabay-sabay mo, hindi po siya ma-adjust. Yan, ganito po yung ginagawa kong pagsasetup ng aking sound effect. Yan, bear with me guys at nang mailagay nyo rin sa inyong mga OBS ito. At pagka kayo ay nag-live stream, magagamit nyo to. Yan, let's say sabihin natin na kahit mga 20. Yan, 20 itong, yan. Tapos punta ulit tayo sa audio monitoring. Click natin ito. Tapos lagay din natin sa monitor only, mute output. Yan. Tapos X. Yan. So, nakakadalawa na tayo ngayon. Siren at saka itong romantic music. Baba natin. I-set up natin yung dalawa. Itong laugh. Ito, hanapin natin itong laugh dito sa ating audio mixer. Yun. Laugh. Punta tayo sa kanyang setting. Advanced Audio Properties. Ayan. Yung laugh, hanapin naman natin dito yung laugh kung nasaan. Nasaan na siya? Hindi ko makita. Yung laugh, ito. Ayan. Tapos, adjust natin. Nasa sa atin na po kung gusto natin ito dito. Sa akin, mga 20 lang. Okay na kasi naririnig na naman siya ng mga bisita natin. Yan, hintayin lang po natin at medyo mabagal yung aking pag-adjust. Adjust po natin. Let's say sabihin natin na 18, 19, or 20 po pwede na yan. Tapos dito sa ating audio monitoring, puntahan natin siya dito. Huwag natin kalimutan. Monitor only, mute output. Tapos X po natin. Yan, para naka-setup na po yung kanyang sound, adjust na natin siya. So, close na natin ito dito. Tapos dito na naman tayo sa applause, nag-iisa na 'yon, applause. 'Yon. Punta tayo sa setting. Kaya po ito pinaulit-ulit para mas madali pong makuha. Kaya po 4 yung ginawa ko. Punta tayo sa advanced audio properties ulit. Ayun yung applause sa unahan. Adjust ulit natin. Ayan. Ito po yung ginagawa ko, kaya ito din yung sinishare ko sa inyo. Yan, hintayin natin mga 20 siguro, pwede na to. Ilagay natin na 20 din. Yan, para marinig din po ng naririnig nyo at naririnig ng inyong viewers. Ito po ay huwag kakalimutan dito sa audio monitoring. Lalagyan natin sa monitor only, mute output. Yan, 4 na beses po yan ha. Monitor only at mute output. Para hindi na po tayo magkamali. Yan, tapos X. Yan, okay na. Na-set up na po natin ngayon ang sounds natin. Ito. Yan. Yan, di ba? Yan, ito. Yan. Ito. Ito. Yan. Yan. Siyempre, mahirap naman po kung habang tayo naka-live stream, tayo lalabas dun sa ating windows ng ating live stream at papasok tayo sa OBS para lang i-open at i-close ito. Ang pangit naman po na gano'n. Ang gagawin natin, i-connect natin yan sa keyboard natin. Punta tayo sa setting. Tapos, dito sa hotkeys. Yan, sa hotkeys. Puntahan naman natin ngayon itong scene. Nakikita nyo itong LS setup na ginawa natin. Kung saan yun nandoon. Nandoon po yung ating mga nilagay. O, scroll down natin. Yan, hanapin natin ngayon yung ating nilagay dyan. Andyan lang yun, under ng nilagay natin. Ayun. Ito yung una. Yung nasan ba yung applause? Ito muna applause. Itong applause ay ilalagay ko ay number 8. Yan, number 8 yung kanyang show. Number 8 din yung kanyang hide. Yung hide. Bakit number 8 pareho? Para hindi po tayo malilito. Para press nyo lang. Pag dito mo nag-isang press pa ulit para hindi tayo malito.
Ngayon, itong love naman, set 1, ilalagay ko lang siya sa number 7, yung kanyang show, at saka itong kanyang hide. Ayan. Tapos yung romantic naman, ilalagay ko siya sa number 4. Sa number 4 sa aking keyboard. Yung show and hide, number 4. Tapos itong siren po, ilalagay ko siya sa number 9. Ayan, show and hide, number 9. Para same number po yung show and hide, same number siya. Tapos, gagawin natin, pag nalagay na natin yung number na gusto natin na madali nating mapindot sa ating keyboard, pindutin natin itong apply, tapos okay. Ayan, meron na kayong sound effect. Pipindutin ko po yung number 4. Ayan. Ayan, pipindutin ko po ulit yung number 4 sa aking keyboard. Ayan, na-close siya. Pipindutin ko po yung number 7 sa keyboard ko. Ayan, di ba? 7 ulit, yun ang pang close. Pipindutin ko yung number 8. Ayan. Pipindutin ko ulit ang 8. Oh, ayan po siya, na-close. Tapos, pipindutin ko yung 9. Ayan. Iko-close ko po sa 9. Ayan. Ganyan lamang po. So, hindi nyo na kailangan maglabas-pasok sa inyong windows ng inyong live. I-press nyo lang po ang isinet up nyong keyboard kung anong number nilagay nyo yung inyong sound effect. Tandaan nyo na lamang po kung alin doon para pag press nyo, alam nyo. So, hindi nyo na kailangan bumili ng sound card. Instant may sound effect na kayo, mamili na lang kayo ng sound effect, madali naman po mag-download. So, yun lamang po. Yan, sana po ay nagustuhan nyo yung aking tutorial. Ayan mga kapatid, nandyan na tayo. Sana nagustuhan nyo yung aking tutorial na ito sa inyo at sana ay natutunan nyo. Ayan. Para naman magawa nyo sa inyong live stream. Ngayon, huwag nyo kakalimutan nga pala, yung setup ko, kung paano ko sinet up itong aking studio, nandun lang po sa aking bahay. Gumawa po ako ng tutorial. Para kung gusto nyo talaga ng parang nasa TV studio kagaya itong ginagawa ko, puntahan nyo lang sa bahay ko. Siyempre, bago muna tayo mag-end, magsha-shoutout po ako. Shoutout po sa aking mga members sa kasangga level ng aking munting bahay. Mega shoutout po kay Maria Salome Vlog. Mega shoutout din po kay Maria 14 Vlog. Mega shoutout po kay iGabU. Mega shoutout po kay Jojo Candados Mix Vlog. At mega shoutout po kay Being Box. Ayan. Sila po yung kasangga member sa aking munting bahay. At ang aking katropa member po, si Naray Sayik, si Liberty Pelesilda, at si Mami Shell. Ayan. Sila po yung mga kasangga level dito sa aking bahay. At siyempre, ang aking JD's Friend member, sina RR Pelayo, si Becca Learn YouTube, si kapatid na Babes Vlog, si kapatid na Dali.tv29 Vlog, si kapatid na Helen Tanya Moore, si Manang Weng Vlog, si Manong X, si Ilocanang Hilaw, si kapatid na Merpeswerte Vlog, si Ate Miles, si Ayun Vlogs, si Panpila Sigarino, ayan, si kapatid na Joy Amrosek Channel, si kapatid na RB Trumper, si kapatid na Inday Lisa TV, si kapatid na Renz Dimple Vlog, si kapatid na Vicky Lights Vlog, si Mr. Mamin Show, si Rachel Pelyogo, si kapatid na Lisel Castillo, si Puti and Pinay, si kapatid na Rowena MD Vlog, si JJ Lovers TV, at si kapatid na Anak Yatim Vlog. Ayan. Sa ngayon po, sila po yung aking mga active members dito sa aking munting bahay. Ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagtitiwala at kayo ay nagpa-member dito sa aking bahay. So, sa abot po ng aking makakaya, sana po ay nakatulong sa inyo ang pag-shoutout ko. Although hindi po ganun kalaki yung aking bahay, pero at least nasa-shoutout po natin, at least mapapansin po ng iba at maririnig po ng iba na kay partner ng ating tahanan, ng munting bahay ni kapatid ni Katropa, ayan, ni JD's Vlog. Ayan. Sana kung nagustuhan nyo yung aking tutorial, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel, siyempre. Tapos,
i-click mo na rin yung notification bell para updated ka pa sa mga upcoming videos ko. Yun lang at paalam!